good morning. Ay, magandang tanghali na pala. Tanghali na pala. Ang oras na. Alas 12 na pala. Magluluto pa lang ako. Magugulay ako ng munggo. Tanghali na ako nagluluto. Buti yung boss ko hindi nagagalit. Kumusta po kayong lahat? Sana okay po kayo. Sana okay tayong lahat. Magugulay ako ng munggo at magprito ng bangus. I'm sure sa po akong kasambahay, no? Siguro tapos na kayo magluto. Siguro napakain nyo na yung mga boss nyo. O hindi, mag-uumpisa pa lang ako magluto. So, gusto naman po ang inyong mga amo-amo dyan. Sana mabait din, ano? Mag-isa na tayo ng munggo.
pala parang may kumon. Wala pala akong kamatis. Kasi, ayan, ko na talaga lang.
Tapos kung magluto, magbabata ako. Tapos ang gagawin. Hirap talaga ng buhay kasambahay. Pero ako lang sa sakit ko naman